morning. Bali papunta kami, magpapagupit kami guys sa sentro. Dalawa kami ng Potjengko. Ay doon ha. Hello, punta kami doon sa papugis namin. Dalawa daw magpapugis doon sa Solano. Kasi punta kami magpapugis doon sa Kasi punta kami doon sa sentro. Kasi kami magpapugis kami kasi. Dan guys, nandito na kami sa Little Santa Fe. Bababa na kami dito. Hey guys, andito yung simbahan nyo. Hawakan mo na. Andito yung simbahan namin. Mamaya muna. Malapit na dito. Hey guys, andito na yung simbahan namin. No! Magalaw. Pagin naman na. No! Ayan daw yung simbahan nila guys. No! Dito yung simbahan namin. Ito yung latayan doon. Yung simbahan namin. So ayan guys, kita-kits na lang doon sa pagpapagupitan namin. Tapos na. Tapos na ako. Tapos na din ako. Ayan. Hindi didikit mo yung kwento, ah? Opo. Kung sa atin didikit. Hawakan mo sa ito. Bigyan mo sa baka. Bigyan mo ako. Tapos na. Saan tayo pupunta? Okay. Ice cream, ice cream. Nag-ice cream daw siya. So ayan guys, pauwi na kami. Bale, tapos na kaming magpagupit. Bale, hindi ko na na-videoan yung paggugupit nila sa akin guys kasi wala akong taga-video. Si Aldrin na lang, yung bebek ko lang yung na-videoan ko. Konti. Saan nga guys, kita-kits na lang doon sa bahay pagdating namin doon. Tatanggal ko yung bilog niya. Ay. Bumili kami ng ice cream niya pero wala silang ice cream. Kaya ito na lang yung binili namin. Ito lang yung binili na kami.
So yan guys, nandito na kami sa bahay. Dito na yung baby boy ko, naglalaro na siya. Ito yung pangkagawan namin. Oh, hello ka na sa Hello. Tapos na yung gupit niya, oh, yung gupit niya, oh, parang gupit ng binata. Takot ito, picturean mo. Maraming lalit na rin ang pag-aaral. Ayan guys, magtitingin tayo ng pagkain dito kila daddy. Kila mami. Ang daming itlog ng kanya. Tuya! So yan guys, wala silang ulam. Hindi tayo nakakain. Ayan yung mga pato namin guys. Yun yung iba. Yun. Dalawang itim na may puti, tapos ayun kulay brown. Ang lalaki nila guys, ang tataba ng mga yan. So yun guys, dahil nagutom tayo, nagluto ako ng pansit canton. Wala tayong kanin. Ito na lang yung pagkain ko tanghalian. Ako na siguro guys, 2:30 na ngayon. Pati kasi sa bahay nila mami, hindi sila nagluto. Kinain daw nila kanina yung bahaw. Ngayong hapon na lang daw sila magluluto. Hintayin pa natin hanggang mamayang hapon. Magugutom tayo. Kahit pa tayo. Tubig. Bale, isang pot lang to guys. Yung plastic lang to. Manghang siya, spicy.
Boss.